Sa billing po. Ano po sa pinakababa? Yun lang niya. Po, manong number. Ano? Fading. To stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through your Jesus Christ, for lives and ways with me. Hindi na makagos. Hindi na makagos. Bari na naman. Hindi na makagos. Siyan.